Hebrews chapter 13, verse 15. By him, therefore, let us offer the sacrifices of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. In whatever situation we have, we still learn to be grateful. Thanksgiving is a superpower. It enables us to see past our experiences and embrace how God is moving. We should make a habit of expressing gratitude. When we see something good in our life, point it out and give praises to God through our lips. Regardless of what's happening, we can thank God for His presence. We rise above the situation and purposely look for what God is doing in the middle of it. That's why today, let us take a pause and just think of the many wonderful blessings God has given us. Kaya mga ka-DLI, tayo na't makinig. Magipagtalakayan, At matuto dito sa Doktor! Alright, good afternoon. Good afternoon po sa ating lahat. Okay, no? So, isa na naman pong masayang kwentuhan ang hatid sa inyo Yes, ng Kuya Doktok Brian. ngayong hapon na ito, no? So, first of all, gusto ko pong batiin ang aking mga co-host, Sir Jan Joseph. Ayan, magandang hapon. Kumusta ka, Magandang Kuya? hapon naman, Kuya Bri. belated happy birthday. Yes, belated happy birthday. Balita ko po, may papitsa po kayo, Sir Jan Joseph. Thank you in Fake news advance. yata yan, Kuya Bri. Fake news. Ayan, syempre kasama rin natin si Ma'am Mayan. Ayan, hello Ma'am Mayan. Oo, no? So, at kasama rin natin, syempre, si Ma'am Faye. hello. Ayan. Sila po ay mga mabubuting guro ng MMSU. Kumusta po ang ano po ninyo? Kumusta po ang pagtuturo natin sa MMSU? By God's grace, Kuya Brian, mabuti naman. This week is actually health break for the students. So, wala Oh. munang Class. synchronous or asynchronous classes this week. So naka-break sila Naka-break ngayon. sila this Oo. weekend. Pag naka-break bang mga estudyante, mga teachers rin naka-break? Parang Kaya naman hindi. parang ang fresh nyo ngayong week na ito. Actually, time para mag-check, Ma'am Faye. Oo, no? Busy pa rin kahit na naka-break ang mga estudyante. Oo, no? So, welcome sa ating mga taga-subaybay, no? So, napakarami nating taga-subaybay dito sa Doktok na ito. Siyempre, nandyan yung mga kasama natin sa FB Live at siyempre yung mga nasa Zoom. Okay, sino ba ang mga nasa Zoom, Ma'am Faye? Okay, kamustahin muna natin mga brethren natin sa Australia. Yes, hello! Yan. Hello, Ma'am Gretchen and Sir Dexter. Kumusta po kayo? I hope you are doing well. Ayan, mukhang may naka-milk tea po si Ma'am Gretchen. Oo, magpadala po kayo ng milk tea dito. Sana all. Oo daw. O, kasama rin natin yung brethren natin abroad, no? Si Sister Anna Rose. Hello, Sister Anna Rose. Good afternoon, Sis Anna Rose. Ayan, oo. Nasa Hong Kong. Ayan, Yan ang mukhang, fresh. mukhang kumakain ng maling si Sister Anna Rose. Oo. At syempre, ayan, kasama rin natin si Sir Glenn. Hello po, Sir Glenn. Ayan, no? He is at work. And syempre, si Sir M. Hello po, Sir M. Kumusta po? Ayan, busy siya, nagpe-prepare. Ayan, busy sa work. Ayan, okay. So, buti na lang, no, yung mga ano natin, mga ka-BYI natin talaga, especially yung mga nasa abroad, kahit na busy sila, if they have time, they really take the opportunity, they take advantage of nung ano nila nung opportunity na makapakinig sila nung mga programa natin, nung mga services natin, di ba? Oo, alright. So, isa yung ano, dapat lesson sa mga ka-BYI natin na, alam mo yon, pag may opportunity, pag may time kayo or may service sa church, kailangan present tayo. Oo, di naman kaya nakasubaybay tayo. Kasi hindi mo alam, baka yun yung gawin ng, yun yung paraan ng Diyos para ihatid yung mensahe niya para sa iyo. Ayan. Okay, sino pang kasama natin, Ma'am Faye? Okay, we also have brethren from Pasukin. Yes, hello everyone. At syempre, naka-lockdown pala ngayon, so walang tao, wala tayong young people sa church natin ngayon kasi yung
yung mismong barangay. barangay ng Barangay. ano natin, ng church natin ang may Pero maraming nag-positive. nakatune in, Ayan Kuya si, Brian. Yes, hello Miss Marisa. Ma'am Marisa, Yeah. ayan Miss no. na So, namin kayo. oo, di ba? Ano ka ngayon? Remote, ano ba? Remote control, hindi. Remote host. Oo. Di ba, nakaano ka ngayon? Online host ka ngayong araw na ito. Okay, sino naman yung kasama mo? Ayan, si Sister Emma. Emma. Ay, si Sister Hema pala yan. Ay, parang gumaganda si Sister Hema, no? Okay, ayan, no? So, keep watching, guys. At syempre, We also have sino our pa- brethren sa Claveria. Yes, syempre, hindi mawawala yung ating mga... Yes, hello, guys. Good afternoon. Okay, good afternoon. I-text nyo na yung mga kasama ninyo. Oo, Meron para... din, oo nga, Kuya Brian. Kung konti pa sila ngayon eh. Oo. Yes, Ma'am Pagdating pa Mian. lang yung yung iba. Pagising pa lang yung Pagising pa lang. May iba rin mga taga-pasuki na young people. Oo, sino sila, Sir JJ? Nasa monitor natin pasuki ni young people sa inyo. Ayan, no? So, oo, baka si ano yan? Hulaan natin. Si Brother. Okay, si ano ata, si Jade. Hindi ba si ano yun? Si Jade Michelle. Ayan, si Bang Bang. O Bang Bang, merong kaninang dumating ano, may Shopee. Yan paalala, huwag magpapadala kapag Sunday. Yes, ayan. Sino pa? We also have our brethren sa Lawag. Yes, syempre, yung ating mga active, no? Active viewers sa lawag. Hello, guys! Ayan, kaway-kaway sa ating camera. Okay. At syempre, present rin ang ating mga young people dito sa Sanctuary. Ayan. Okay, dito sa HBBC Bacara. And currently, Currently, ah. currently, meron na po tayong 34 no, devices Wow. na naka-tune in sa ating FB Live. Ayan. Okay, no? So, pag kayo po ay nasa sanctuary ninyo, nasa bahay ninyo, o di naman kaya nandito po kayo ngayon mismo sa loob ng ating simbahan, and if you have your phone, no? For a while po, you can share yung video natin, yung live stream natin, and then tag your friends, tag your families, para po mapanood po nila ang exciting na episode natin ngayong hapon na ito. Okay, no? So, actually, ang season na ito may summer. Official na ba, Ma'am Mayan, na summer? Dry season. Dry season. Dry Start na yung season. dry season. Oo. Kapit na. Malapit na ang summer. next Oo week. nga. Baka next week na. Oo, marami nang nagtitinda kasi ng halo-halo eh. Pag may mga nagtitinda na ng halo-halo, ano mo na summer na. Oo. And isa sa mga repercussions ba or isa sa mga parang nagiging epekto ng ganitong panahon, maraming nagkakasakit, Sir JJ, no? Sa dyan si Kuya Denden. Yes, imagine niyo si Kuya Denden, sa Ang katawan niya lusog-lusog. yun, Sobrang lusog-lusog, pero natatablan pa rin siya ng sakit, no? So, we are praying for you, Brother Denden, for your recovery, and sa ating mga young people who have not been feeling well this week. So, anong may sasuggest mo, Ma'am Mayan, bilang kayo po ay isang future doctor? Actually, with this kind of weather, Kuya Brian, kailangan talaga ng hydration. Yes, uminom po ng maraming tubig. Ayan, at mag-vitamins. Ayan, okay, no? So, alam kong excited na lahat ang ating mga young people, Ma'am Mayan, Ma'am Faye, and Sir John Joseph. Kaya simulan na natin ang ating programa sa hapon na ito. So, ang first po sa ating listahan ay ang ating, magbabasa muna tayo ng mga giving of thanks. So, yung ating, itutuloy natin yung segment natin na Giving Thanks to God. Okay. Oo, siguro sabi ng mga ibang young people, mga 3 pages yung pinasa ko, di man lang nabasa yung giving thanks ko, no? So, Sino yung 3 pages? na oo, yun? ano Kaya lang may natin? almost 3 pages. Almost 3 pages. pages. Itago na lang po natin siya sa pangalang Brother Dante. Oo, binasa ko Sino yung kaya? giving of thanks si Brother Dante. Oo, alam nyo ba,
Gumawa siya ng acoustic ng pandemic. Correct. Wow, sabi ko sa kanya talagang, isa sa mga napapansin ko sa mga young people natin, they are blessed with the skills in writing. May marami sa kanila, no? Marami sa kanila magagaling magsulat, either it be in Iloco, Tagalog, or English. Ayan, oo. Diba? Sana tayong lahat. Naway lahat. Alright, naway lahat. Okay, simulan na po natin. Sino ang una, sino yung una sa ating lahat? Okay, si Brother Philip Carlo. Kilala nyo ba si Brother Philip Carlo? Oo, ito yung isa sa mga BYI natin sa Claveria. Si Kuya Pipo nyo ito. Ayan, no? So sabi niya, the pandemic is God's way of showing me the blessings He has given and the blessings He has yet to give as long as I press on His way. God bless me with a very loving and spiritual family, pastors that continue to guide and care for us, and the privilege to work in the ministry despite the current circumstances. Without the pandemic, I may still be lost, but by God's grace, I was given another chance to serve Him. I thank God for the pandemic because I get to spend more time with my family and I get to fully focus on my spiritual growth and maturity, becoming more rooted in my faith and principles as I pursue my career. Wow! Amen! Grabe! Palakpakan naman natin. Ang naintindihan ko lang doon, career. Hindi, no? So, ang point niya kasi doon, no? So, coming from, di ba, coming from a cold state siguro nung kanyang service sa Panginoon, di ba? Medyo naglaylo kasi si Kuya Pipo natin noon, no? So through the pandemic, so ang naging positive result niya or outcome niya is that parang naging mas Close siya sa Panginoon. mas naging nag-grow siya, no? Na-win back siya sa Panginoon, parang ganun ba, no? So praise God for that. Okay, no? Okay, sino pa yung mga nasa natin? Listahan natin ngayon ng giving of thanks. Ito naman ay galing kay Sister Laika Asuncion ng Oo. HBBC. Which Bacarao. by the way, si Sister Laika rin po ay not feeling well, no? So hindi rin siya naka-attend kaninang umaga kasi po may sakit po siya, no? So let's also pray for her. Amen. Sabi niya, this pandemic has been a blessing and at the same time a reminder for me. A blessing because my fellowship with God became more closer. I became more consistent on my personal quiet time with God through daily devotion, prayer time, and Bible reading. Also, I am restored back in my church ministry, which is being a part of the choir. This is a great blessing for me and one of my answered prayers because serving God with a ministry is better than just being a church-goer Christian. Wow, amen, no? Napakagandang mindset for young people. Tama po. Yes, Kuya. Kasi napapansin ko lang ngayon yung dalawa pala yung nababasa natin na giving of thanks. But apparently, doon mo makikita yung naging, kumbaga yung naging positive effect sa kanila yung pandemic. It did not stop them, no? Na it's because confined lang sila sa bahay. But because of the situation, mas naging, yung sabi mo, Kuya Bral, na focus, na rekindle, at na recharge yung kanilang spiritual life. Yes. Involvement sa ministry. Tama, no? Praise God. So, we all come to a point that we realize na, alam mo yung pandemic na ito, it really showed us that life is really short. Tama ba? And napakatawag dito, it would be unwise for us to waste yung time natin, yung gift of life na binigay sa atin ng Panginoon na parang lustayin mo lang sa world, no? So while you have your life, you have time, spend it wisely by serving God. Oo, di ba? Okay, so amen po, no, Sister Laika. Okay, sino pa? O ito, no? So isa itong balagtasan, Ma'am Faye, di ba? Oo. Ito kasi si Brother Dazzle Bardelosa, siya po ay
isang teacher, Kumukuha ng BS kumukuha ng Education. BS Education at ang Filipino kanyang major. major ay major in Filipino. Amen. Ayan. So, Papagrade ko sa Pilipino nun eh. Itong pandemya na ito ay talaga namang isa sa mga di natin inaasahang lahat. Ngunit ang biyaya ng Diyos ay hindi nagkulang. Bagkus ito ay mas sumobra sa aking inaasahan. Sa kalagitnaan ng pandemya na ito, isa sa talagang namang ipinagpapasalamat ko sa Panginoon ay ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng mga mensahe mula sa ating pastor. Nung kung aking titignan ay para itong gasolina na sa bawat linggo ay napupuno ako at napapalakas ng dahil sa mga mensaheng ito. Isa din sa ipinagpapasalamat ko ay ang pagkausap sa akin ng Panginoon na gamitin ang aking talento sa pagsusulat sa kanyang ikakataas at kapurihan. At kaya dito, may mga nasulat akong mga tula na mapahanggang ngayon kung aking babasahin, makikita ko ang kabutihan ng Diyos sa akin sa mga nagdaang taon. wow, amen, no? So, Nire-record niya, no? Through Yes. writing. tama, no? So actually, these are avenues, these are outlets, no? Kung halimbawa ay yung mga young people natin, if you have the talent in writing, in songwriting, in poem writing, kung if you just wanna pour out your thanksgiving to God, no, yung naging pagpapala sa iyo ng Panginoon, pwede mo tong isulat sa pamamagitan ng mga tula, awit, ayan, no? At pwede mong i-share yan sa amin kung maganda ang inyong boses, why not? Baka mag-special number ka. Oo, no? Or pwede nating i-feature yung mga gawa Yes, nila, pwede natin Kuya i-feature. Bryce. Oo, sometime yung mga Yes. tula. Siguro, ay magandang idea yan, Ma'am May, yung paggawa ng tula. Yes, ayan, no? So, kung may talent po kayo, di ba meron tayo dati, I don't know if it's still active, yung daily devotion. Ay, hindi naman daily devotion. Grace Journal. Yes, Daily Journal. Grace Journal, kung saan nagpapasa yung mga young people natin ng kanilang mga output. And talaga namang nakaka-bless. No? So yung mga iba talagang pang daily bread. Yung mga ano niya, yung mga Daig pa, kalibre Kuya nila. Brian. Kuya? Daig pa yung daily Yes, bread. daig pa talaga. Yung talang pagbabasahin mo, Kuya JJ, talagang damang-dama mo yung mga struggles ng mga young people natin. Kasi nung tayo yung young people, parang ano, O, parang may isang daily devotion, may devotion ako doon na nabasa na about waiting for the right person. Yes. Alam ko parang na kilala ko yun. Kilala mo? Oo. Anong initial? Parang KJP. KJP, oo. Oo, no? Talaga itong mga young people natin, mga mga Parang si ano to, future. diba? Si... Huwag ko naman sasabihin. Oo, wag na natin siyang baka ma-pressure siya. Alright, no? Okay, magbasa pa tayo. Let's continue reading. Ayan, okay. Ay, napaka-special nito, Kuya Bryce. So, Yes, ito naman galing kay Sister Diane. Wow, alam pala ni Sister Diane mag-English. For the unbelievers, it is hard for them to look for anything good in this pandemic, causing them to feel hopeless and depressed. That is why I thank God because I am a Christian who hears and receives comfort from God every day. And almost a year ago, a day before the lockdown, nakaawit na pelang, ket ibilang ko akas dakkel nga banag, nga pinangiliklik iti apo kanyak. It could have took me months of confinement and loneliness. Instead, God made it a great time with my family, the church, and most especially with Him. I also thank the Lord for His daily protection and preservation. Hanlang nga from the virus, but from all sicknesses. Yes, Yan, praise tama, no? God. So, praise God for that. No, talaga, all things work together for good. Kasi I remember, nung parang sasabihin, nung i-announce na magla-lockdown, so they thought it would just be for a week. So, parang babalik pa sila, parang gano'n, no? So, buti na lang nakauwi siya from Baguio before na talaga, nationwide Lockdown. Kasi di ba yung nangyari, Kuya Bryce, sudden na yung pag-announce, well, we thought Manila lang. Ako din, Yes. 3 weeks before the lockdown. Suppose babalik pa ako ng Manila that week, but
ang nangyari na is Luzon-wide lockdown yung nangyari. So, praise God talaga, cause ang daming, tama yung realization ni Sister Dayan, kasi kung naiwan ka dun sa boarding house mo, ang daming nakaranas ng ganun. Oo. Di ba, Kuya JJ? Yung pamangkin ko nga nahirapan pamangkin mo sa naiwan. Laguna. Oo. Talaga, no? So, Praise it's a God talaga blessing. for that. Yes, alright, no? So, let's continue. Ayan, no? Mukhang, ang sarap magbasa ng mga Oo, testimony ng mga young people natin, no? So, hopefully, no, kahit na medyo, sasabihin ko ba, at ease na ba ang ating mga, pero since medyo nagtagal na tong pandemic, sana yung fire nila or yung parang na-feel nila na burden noon na nung pandemic pa, they still have that fire in serving God hanggang ngayon. Okay? Ayan. Ayan, si Sister Relin, sabi niya, mesa po nga naging answered prayer ko this pandemic ket by God's grace na narugyanan mi po ti family devotion. Pagyamanan launay po dagiti lessons nga isesen ni Pastor ket mas napatibkerahaan lang ti langin mi ti sangtunggal mesa no diket kang runaan pa iti apo kasta pa iti live stream ministry ti ijay nga nag-grow ni Papa spiritually. Amen. Ayan, no? So, hindi lang yung mga BYIers natin ang nabe-bless as well as their family. No? So, isa siguro sa mga blessings ng pandemic is that we had more family time. No? So, and thank God, no? Because during that pandemic, naisipan ni Pastor yung family devotion, di ba? Every week, every Tuesday, nagsisend siya ng mga topics, ng mga lessons. And yun yung mga binibigay na lesson rin ng mga fathers sa kanilang family. Wow, no? So, thank you for that wisdom. Okay? Ayan, siguro isa pa, Sir John Joseph, before tayo tumungo sa ating game ngayong hapon na ito, meron tayong game lang, no? Konting game. Okay. Ito naman ay galing kay Brother John Cyril Bardeloza. Good day po, Pastor and fellow BYIers. Umuna ti pagyamanak iti apo, iti pandemic, ket adu ti nasurusurok nga ubra iti taltalon kakabsat by God's grace, no anat kaya ti maysa nga tatang wenno lakay nga agtaltalon, ket kayak met asabayan babaen ti Amen. parabor ti apo. Amen. Ken makatulong na kadagiti naganak ko iti financial need me. Tano adday ti tandan ko nga mapmapan agubra taltalon kakabsat ket ited ko amin ket ipagpintasan na ket umanay nga ilasin ko tay para umuna nga ilasin ko tay para iti apo. Amen. Ayan, palapakan naman natin, no? Si Brother, wow. Si Jan. Oo, no? So, itong batang to, napaka-diligent niya, no? So, dito naman, I thank God sa ating church na tinuro ng ating pastor yung mindset na yung mga lalo na pag ikaw ay Kristiyano, dapat ikaw ay matulungin sa inyong bahay. No? So, kailangan may ministry ka dito sa church, pero at the same time, hindi mo dapat kinakalimutan yung mga responsibilities mo sa bahay. Ayan, no? At syempre, yung mga natin, may mga young people tayo, dumidiskarte sila, no? Nung pandemic. So, buti na lang rin, natuto rin sila sa principle of giving. Kapag may blessing sila, sineset aside nila yung una, yung para sa Panginoon. Alright, no? So, palakpakan naman natin lahat ng nag-share ng kanilang giving of thanks ngayong hapon na ito. Na-bless ba kayo personally, Ma'am Mian? Yes, Kuya Brian. Oo, di ba? Ikaw, Kuya JJ. Oo, nakaka-flip siya ng ano. Oo, Kasi, nakita. di ba, pare-pareho tayong parang may dinadanas, ganyan. Pero, nagagawa pa rin nilang magpasalamat sa Panginoon. Yes, oo nga. Ako nga, sa pagbabasa ko, mangiyak-iyak pa ako, Sir John Joseph. Nung una kong nabasa tong mga na-send, Oo. sobrang nakaka-encourage talaga. Yes. So, Kasi sa kanila, sa young people, sabi natin, pero yung maturity, spiritual maturity and reflection Oo. nila sa mga naririnig nila, napapakinggan nila, tsaka yung mga preachings mismo is tumatatak sa kanilang buhay. tama, no? So, ayan, keep on mga ka-BYIers, no? So, ganyan po, no? Ang dapat, ang attitude, ang mindset na dapat meron tayo, we should be receptive to the Word of God. Alright?
Okay, so sa punto namang ito, we have prepared something, no? Konting game lamang, no? To freshen up, to break the ice before we listen to the message of our pastor. Ayan, ito ay ang Guess the Title, no? So, ito po ay mga Guess the Title of the Song. Oh, yun po, no? So, ito po ay mga sikat na kanta sa ating mga hymnals. Okay, so may mga pictures lamang po tayo na ipapakita, and from these pictures, ayan, you will guess the title of the song. Okay? So uunahin natin syempre yung mga nasa Zoom muna, okay? No? And then afterwards, yung mga nasa FB naman. Okay, we have actually 8 ito, no? Ready na po ba, Sir Benjamin? Okay. Tignan natin ha. Paunahan po ito ha. Paunahan ng tamang sagot. Kasi kahit nauna ka, pag mali yung sagot mo, syempre, oo, no, wala tayong Pabilisan ngayon. No? Pabilisan ng pagbigay ng tamang sagot. Okay, abang lang, Sir Justin. Okay, first song. Okay, may matanda. Ayan. Parang alam ko to ah. Oo. 3 words ito. Nauna si Brother Pipo. Yes, ayan o. Ang bibilis ng mga taga-Claveria. Mabilis yung internet nila ngayon. Naka-fiber ba ngayon ang mga taga-Claveria? Siguro, Kuya Bray. Oo. Ang tamang sagot ay Old Rugged Cross. O bakit Old Rugged Cross kaya, kuya? Ayan, matanda siya, tapos Oo. rugged. Tapos yung tatlong picture, cross. Cross. Oh, so easy lang to, Kuya JJ, no? Ayan, no? Congratulations, our people. Ayan, okay. So, tumungo naman tayo sa FB Live. Okay, no? So, ayan, tayo. May sumagot, Old Rugged Cross, sabi ni Sister Laika. Oo. Zoom, Sister Laika, ikaw talaga. Not following instruction. Okay. Ayan, ito yung para sa mga nanonood sa atin sa FB Live. Okay, second question. Ano kaya yun, Sir JJ? Ayan, no? Meron ka nito, Kuya Bray, yung first word, meron ka. Ito? Tapos may bato. Okay. Ay, meron kay Ma'am Mean pala. Ayan, meron na pong sumagot si Sister Joanne Quiapo ng HBB Silawag. Ang kanyang sagot ay Honey in the Stone. Ay, mali po. Hindi, ang sabi niya is Honey in the Rock. Ayan, no? So, tama po ang kanyang sagot. Hindi po Honey in the Stone. Honey in the Rock. Okay, ayan. So your third Okay. question natin, para kanino, Kuya Brian? Sanctuary tayo, Sa Kuya sanctuary Bray. naman tayo kasi mukhang nag-aabang rin sila. Wait lang ha, wait lang. Sige, sige. Pero dapat, Kuya Bray, ipaawit natin sa kanila. Yes, oo, dapat awitin. Yan. Oo. Oo. Yung at least 3 stanzas. Kinanta na lahat. O, paunahan na, pag alam ang sagot, tumayo lang. Dapat tatayo. Don't shout your answer. Tayo pagkatapos, ano? Ha? O, sige, with With mic. mic daw. Okay, 1, 2, 3. Wala ba silang video? Ayan. Ayan. Okay, 1, 2, 3, go! O, sige nga, medyo mahirap to eh. Tago-tago ka. O, sino? Ayan, no? Ang galing ni Sir Rohel. Ayan, no? Congrats, Sir Rohel. Ang tamang sagot ay Hi, then. He hideth my soul. O, tama kasi naglalaro sila ng Hide and seek. Ayan. hindi na po kakantayin si Rohel. Okay na. Ayan, kasi naglalaro sila ng hide and seek. Pagkatapos yung yung parang lalaki, parang yung soul niya lumalabas sa kanyang katawan. Okay, so he hideth my soul. Okay, balik tayo sa Zoom, Sir JJ. Ready na Zoom si naman. Sis Gretchen. Okay, no? sa Zoom naman tayo. Oo, Ready na siya. naka-ready mode na si Sister Gretchen. Oh, parang anytime, itatype niya na yung answer. Oh. Competitive Okay, mga taga-Claveria. Competitive talaga, no, Kuya Competitive Bray? yung mga taga-Australia natin. Okay. 1, 2, go! Ayan. Ayan. Kaya yan. Sapatos. Yan, may sumagot na, Sir Ay, may Brian. sumagot.
Ayan, si From Sister Germany. Ernaline. From HBBC Hawaii. Siya ba yan, Maika? Tama, si Sister Ernaline, no? Ang tamang sagot ay Stepping in the light. stepping in the light. Ayan, no? So parang aapakan niya kasi yung picture pagkatapos light bulb. So that's it, stepping in the light. Okay, congratulations, Sister Maika. Alright. Sa FB Live naman tayo, FB Live. FB Live. Alright. Okay, ready na ha? FB Live po ang sasagot. Ano kaya ito? 3 words to, Kuya Brian. Yes, 3 words. Nagbubuhat Sabi siya. ni Geodetica Garan, stepping in the light. Tapos na yan na, sister. Hindi, ayan. Yung first si word, Okay, si Sister Joanna Pauline Calma Kakal. Wow, ang dami niyang pangalan na. Nag-answer din si Tita Flor de Lisa Aceret. Wow. ang galing. Dalawa ang kanyang sa sanctuary at ang kanilang sagot ay love lifted me. Oh, wow, no? Talagang wala pa rin makakatalo sa logic ni Tita Beng. Oo, talagang sa kanyang mga brain cells naman talagang palaban pa rin, no? Love lifted me. Tama, no? Okay. Pang ilang question na yan? 6. Sa sanctuary? Okay. Sa sanctuary naman tayo, okay? Sanctuary ha? Sige, pabilisan. Oh. Ayan, may nag-text. May nag-chat. Tapos may ilaw. Sir Kirk, send the light. Oh, tama ba si Sir Kirk? Tignan natin. Ang tamang sagot ay... Yay! Ayan, no? Send the light. Tama. Okay, no? So, we are down at our last 2 questions. Last 2 questions na para ito sa mga sa Zoom naman natin. Zoom. Chat the light daw, Kuya Brian. Chat the light daw ngayon na ngayon kasi... kasi ano na, hindi na uso ang text. Chat the light. Oo. Alright, ito ay para sa Zoom natin ha, Zoom participants. 1, 2, go! Ayan, may baby. Connect. Umiiyak. Oh, ayan, Sis Rika. Ayan, so bumawi si Sis Rika. Ang tamang sagot ay sound the battle cry. Ayan, kasi yung sound icon, may naglalaban, so that's battle, and may baby na umiiyak, so that's sound the battle cry. Okay? Congratulations, Sis Rika. And last natin for our FB, para sa mga FB viewers naman natin. Last na po ito. Ayan, may parang candy. 4 words. Matamis. Oo. Sabi ni Sister Joanne Quiapo, Candy Crush sabi niya. Crush? Parang iba yun ah. Candy Crush. Oo, sabi ni Ives Ashley Liapitan ng HBBC Pasukin, Sweet Hour of Prayer. Ayan, no? So, palakpakan naman natin ang ating mga winners. Okay, no? So, ayan, dito kasi sa HBBC, we love listening to the Word of God, but we also love singing. Ayan, no? And speaking of the Word of God, ayan, no? Kasama na po natin ang ating mahal na pastor sa ating set. Palakpakan po natin, Pastor Kugi Cadolinia. Speaking of singing, umawit tayo. Amen. Oh, thank you Sir M sa aking bagong gitara and Sister Shelly. Ayan. Okay, witin natin yung I Love the Thrill. Di ba masaya to be with God's people? Amen po. Alright, sing that. Sunod natin yung I Keep Falling in Love. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces
Praising God in heavenly places, what a thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. May action yan. O, tayo kayo. Stand. Ready? I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces, praising God in heavenly places. What a thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. I keep falling in love. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. Second. He keeps blessing me over and over and over and over and over again. He keeps blessing me over and over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He keeps cleansing. He keeps cleansing me over and over and over and over and over again. He keeps cleansing me over and over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. Amen. Praise God. Ganda ng gitara. Amen? Okay, you may now be seated. Praise the Lord. Magandang hapon, Kuya Brian. Kuya Jan Joseph, Ate Mayan, at si Faye. Nag-excuse ngayon si Ma'am Marisa kasi naka-lockdown sa pasukin. Especially sa ating sanctuary, sa ating building dahil sa sitwasyon. But anyway, we praise God that we have, how many do we have on the Facebook right now? We have 52 po, Pastor. We have 52 and 27 devices tune in sa ating Zoom. And ilan ba kayo dyan? Marami din kayo. Amen? Maganda itong bilang ninyo ngayong hapon na to. Praise the Lord. Turn your Bibles with me to 2 Chronicles 34. Okay. 2 Chronicles 34. Masyadong malalim tong sound natin. 2 Chronicles chapter number 34. I'd like to speak to you kasi alam nyo, ang buhay is divided, sequenced by age. By sequence kasi yan. So, dito sa 2 Chronicles chapter 34, umuugong pa. Makikita natin yung life ni Josiah. Okay? So, let's learn a great lesson from the life of this person. Alam nyo ba na si Josiah is one of the youngest kings sa nation of Israel? And young as he was, but he was already used by God to rule the nation, the kingdom, the people of God. And there's so much that we can learn from his life. I pray na itong lesson na ito ay mag-iwan ng isang marka sa buhay natin, especially sa ating mga kabataan. Nanguugong. Can you check that? Oh.
O, sige, manalangin muna tayo. Father in heaven, we come to you with gratitude for all that you have done. And what a blessing, Lord, to exhort, admonish, and minister to our BYIers, knowing that they have the strength of youth and they have their life ahead of them. But Lord, there are many temptations surrounding them. I pray that this message would greatly help them and realize what they are supposed to do as far as their spiritual life is concerned sa kanilang mga buhay. In Christ's name we pray, Amen and Amen. Kuya Brian, anong ginagawa mo nung ikaw ay 8 years old? 8 years old, Pastor. Magdigdigos di ka. Digdigos de Carayan. Ikaw, Kuya JJ, nung ikaw 8 years old, ano ang madalas na ginagawa mo? Nagbabasa ng encyclopedia pa. Pampihira naman, no? Ikaw pala, kaya pala, walking encyclopedia ka ngayon, ah. Oo, walking almanac, tsaka walking atlas. Grabe. Si Ma'am Mayan, tanongin natin, anong ginagawa ni Ma'am Mayan nung 8 years old siya? Significant, naalala ko, Pastor, tinuturuan ako ng nanay ko magluto noon. Oh, talaga ha? Anong putahe? Yung kanin muna. Kanin muna. Paano magluto ng kanin? Okay. Oh, marami kasi kaming bigas eh. Kaya tinuruan siya ni nanay niya na magluto ng bigas, magsaing ng bigas. Si Ate Faye, anong ginagawa mo nung 8 years old ka? Nanonood ng cartoons, Pastor. Ha? Nanonood ng cartoons. Nanonood ng cartoons. 'Di ba? So tingnan niyo si Kuya Brian, naliligo doon sa ano ba 'yon? Carayan, Digdigos di Carayan, di Waig, di Balayda kasi maganda doon sa lugar nila eh. Oo. In fact, sa ating next fellowship ng men, doon tayo sa kanila. Amen. Oo, tuno-tuno tayo ti peltat. Amen. Kada tarong. Okay na 'yon, talong, peltat, saka may soy na may kalamansi. Oo, dolphin. Okay. Tira. Amen. So that was what he was doing and he was 8 years old. And Kuya JJ remembers that he was reading the encyclopedia. Actually kami, during that age, binilhan kami ng encyclopedia pero wala kaming appetite magbasa. We just wanted to look at the pictures but we didn't want to read the words. Kasi mahilig tayo, parang Faye, cartoons ba? Yung mga picture talaga yung hilig mo, something visual, something na may photo, no? Si Ma'am Mayan, tinuturuan ng magsaing ng bigas. Pero alam nyo ba, dito sa chapter 34 verse 1, Josiah was 8 years old when he began to reign. When he began to what? Rain. Anong ginawa niya nung 8 years old? Naging king. Naging hari. Naging hari. Nagsisimula na siya. Naging hari. And he reigned in Jerusalem 130 years. Grabe. Diba? 8 years old. He began to reign. Hari na siya. Now, significantly, when he started young and he started king, eto ang mahalaga, verse number 2. And he did that which was right in the sight of the Lord, and walked in the ways of David his father, and declined neither to the right hand nor to the left. So ano ang makita natin dito? We can see na during that time when he was 8 years old, 8 taong gulang, anong makita natin dito? Ginawa niya na yung tama. At ano yung tama na kanyang ginawa? He walked in the ways of David his father. So, natural sa isang bata na 8 years old, dapat hawak siya ng tatay talaga. Hawak siya ng magulang. Di ba? Hindi siya hawak ng barkada. Dapat nasa kamay siya ng magulang, sa pangunguna ng magulang. Yung anak dapat pinagmamasdan niya the ways of the father. Pero eto, magsisimula tayo kasi meron bang 8 years old sa inyo dyan? Si Kuya Kirk lang, magte-turn 8 na to. So parang ganyan. Halika nga rito, Kuya Kirk. 8 years old na si Kurt. Oh. 'Di ba? Anyway, tayo lang naman dito, 'di ba? Yes, So, we can actually call him to come. Tumayo ka dun sa harap ng camera, anak. Lika. Come here. Oo. Ayan. Okay. You stand in front of the camera. Ayan. Dito. Dito na lang, dito. Ayan, si Kuya Kirk, palakpak natin. Yeah! Mga kapatid, papaano magiging king ang kasimbata ni Kuya Kirk? Anong alam niya sa buhay? Anong alam niya sa kingship? Anong alam niya sa army? Ang alam nito, mga crocodile, kabisado niya lahat yung pangalan ng mga animals eh. Amen. Pangalawa, ang alam niya, lahat ng klase ng sasakyan. Amen. Wow. Name it all.
Naku, talo kayo sa kanya. Tanungin mo, sabihin mo ang lahat ng klase ng Toyota. Alam niya yan. Lahat ng klase ng Kia, alam niya yan. Hyundai, naku. Meron siyang mababanggit na mga sasakyan na hindi nyo pa nakikita at hindi nyo pa naririnig. Alam niya lahat. So, in other words, sa ganyang edad, talaga ang mind, toys. Yes po. Kung lalaki, di ba? Kung sa babae kasi, medyo yun nga, nagsasaing na ng bigas, ganyan-ganyan. Pero sa kanyang katulad niya na lalaki, toys talaga. Kaya, ano sa tingin mo kaya nung si Josiah, nung nasa trono, ang daming toys kaya dun sa ano niya? Palagay niyo. Di ba? Pero hindi. Ibig sabihin, maaga po siyang nag-matured. Amen. Maaga siyang nabigyan ng responsibilidad. So, ibig sabihin, hindi pala imposible ng isang batang katulad ni Kuya Kirk ay pwedeng bigyan ng responsibilidad. Amen. Tama. Oh, kayo may responsibilidad na? Si Josiah may responsibilidad siya sa edad na 8. Ayan, tinawag ko siya para mapicture nyo lang. Paano, no? Dito ka nga umupo, Kuya Kirk. Paupuin natin siya. Halimbawa, ito yung trono. Oh, siya si King Josiah. Royal High. Isipin mo na lang, no? Gagawa ng desisyon para sa bansa. Di ba? Magsasangguni sa kanya yung mga tao, King, sabing ganyan. Anong gagawin natin? Yung mga tao nagugutom na. Anong sasabihin niya? Katayin niyo lahat ng crocodiles and elephants. Oh, di ba? Pero sa isang batang katulad niya, no, gagawa ng mga desisyon. So, paano siya makakagawa ng desisyon? Mahalaga na alam niya kung ano yung mga ways ng tatay niya. Parang iisipin niya lang, si tatay noon, ganito siya eh. Ang ginawa ni tatay noon, pag ganyan, ganito eh. So, ibig sabihin, carbon copy siya, hindi man sa mukha, kundi sa prinsipyo at pananaw sa buhay. That's right. Amen. So, somehow, tayo, we learn from the principles and perspective of our parents. Napakahalaga yun sa buhay. So we may not have the benefit of experience, but we can observe the ways of people who have been down there through the years. Amen. Kaya nung tinanong sa kanya, "Oh King, anong gagawin natin?" Kasi yung may kalaban tayo. So sasabihin niya lang, ako, pambira, simple lang yan. Si tatay noon, ang ginagawa niya ganito. Yun ang gawin natin. He walked in the ways of David, his father. Amen. Naobserbahan niya. Naintindihan niyo? Kaya dapat talaga ang bata nag-o-observe sa magulang. At ang naturally ang bata nag-o-observe sa magulang. Naturally ang bata gumagaya sa parents eh. Opo. Oh, tama? Hindi lang sa mukha dapat may resemblance, kundi sa prinsipyo at sa pananaw sa buhay. Amen. Now look at yourself right now. Hindi ba some of the principles and perspective kung paano kayo hinubog ng parents nyo, hanggang ngayon nasa iyo pa? That's right. Napakahalagang paghubog. Amen po ba? Ayun, maraming salamat. Palakpakan natin si Kuya Kirk. Pambihira. Oh, di ba? 8 years old. Ngayon kasi, ang mga 8 years old, na talagang slave sila ng social media, slave ng ML, slave ng cellphone. Kaya, kahit bigyan mo ng responsibilidad, hindi magawa kasi slave ng mga bagay na ito. Now, let's go here. Anong maalala mo naman nung ikaw ay mga nasa 15, 16 years old? Siyempre, academically, no? 16, graduate ka na ng high school. Mga second year high school po. Ganun. Second year high school ka? Mga Yes po, 16 years old. Okay. Sure ka? Papasok ka na ng college. Okay. So, anong maalala mo nung, papasok ka na ng college, mag-graduate ka na ng high school. What do you remember? Anything? Ano po, Pastor? Kahit practical or kahit sentimental, kahit ano. Nagbabasa na po ako ng libro noon, Pastor. Ayun. Mahilig na ako sa libro. Aba, pambihira naman. O ikaw, Kuya JJ, anong ginagawa mo noon? 15, 16? Nag-explore na ako, Pastor, for yung kung ano yung magiging future ko. Maging future mo. Ayun. Katulad nyo ba si Kuya JJ, nag-explore na rin kung anong future nyo? O sino ang future? Mabira, iba yung in-explore ng iba eh. Ito na ba ang future ko? Ito bang soulmate ko? Okay. Si Ate Mayan, tanungin natin, ano na ang ginagawa mo nung ikaw 15, 16 years old? Siguro, Pastor, nag-iisip na ako ng kursong kukunin. Kursong kukunin. At si Ate Faye? Doon ako nagsimula nag-edit ng videos na. Aba, Pastor. nag-e-edit na siya ng videos. Matindi ha? Okay. Now, you can do a lot of things academically speaking sa aspect na yan. Domestic speaking, anong naitutulong mo sa bahay? Practically speaking, anong ginagawa mo sa buhay?
Pero no matter what you are, where you are, and what you are doing, kahit college ka, high school ka, tingnan mo ang ginawa ni Josiah. Verse 3, for in the 8th year of his reign. So, kung nagsimula siya sa edad na 8, 8th year, ilang taon na siya? 16. Ayun, tama ako, 16. In the 8th year of his reign, while he was yet young. See, if you are 16 years old, you're still young. Oh, di ba? Sabi niya while he was yet young. Kaya, pag 16 years old ka, sabi ng Bible, bata ka pa, young. Pero anong ginawa niya? He began to seek after the God of David his father. Napansin niyo? Yes po. Nung siya ay bata pa, he was too young to understand everything about God. Ang kanyang reflection lang, si David his father. Pero nung may malay na siya tungkol sa Diyos, eto na, 16 years old, the God of David his father naman. Amen. Nung una, si David lang yung tinitignan niya. Ngayon, ang Diyos na. Di ba? He began to seek after the God. Ibig sabihin, mga kapatid, sa edad na 16 years old, at tandaan nyo ito, saan ka man, anumang course ang kukunin mo, high school ka pa lang o college ka na, basta 16 years old ka, make this the core of your life. You know what is that? Your relationship with God should be the foundation of your life. Amen. Your relationship with God. Not relationship with a boyfriend or girlfriend. Maling pundasyon yon. Pag ikaw ay 16 years old, naghanap ka ng lover mo, ng ka-boyfriend mo, ka-girlfriend mo, sa edad na ganyan, maling pundasyon yon sa iyong pagiging kabataan. Pag sa edad na 16, hinanap mo ang significance mo sa barkada, hinanap mo ang acceptance mo sa barkada, maling pundasyon din yon. Mag-iiwan sa'yo ng marka ng hindi magandang imahen sa isipan mo. Magdudulot sa'yo ng maling imahinasyon tungkol sa buhay. Kasi mali wrong foundation ka nagtayo. Di ba? Kung halimbawa 16 years old ka, hinahanap mo yung sense of success mo, sense of significance mo, sa kakapost mo ng mga bagay, selfie and everything sa Facebook, maling pundasyon din yon. Sapagkat ang tamang pundasyon, mga kapatid, ay yung ginawa ni Josiah. The relationship with God was the foundation of his life. Ito ang number 1 dyan. The relationship of his life was the foundation of his life. So, ibig sabihin, pag 16 years old ka pala, ang hinahanap mo, kalooban ng Diyos. Inaalam mo ang puso ng Diyos. Di ba? Lord, what is your will for me? What is your desire for me? What is your plan for me? What is my future? How do I solve this problem in my life? Ano ang dapat pananaw ko, Lord, sa ganitong sitwasyon? So, you're going to church, you're learning from the pastor, you're doing things, no, to know the heart of God for your life. So, maganda yung ginawa niya. Napakagandang gayahin. Ngayon kasi, pagka 16 years old, kung saan-saan, kung anong hinahanap, na hindi niya alam kung anong hinahanap niya, basta something that will make me happy. Now, if you're 16 years old, do not be driven by a passion to seek after things that will make you happy. Be driven by a passion to seek God who will make you holy. Because when you're holy, eventually, you will be truly happy. So hanapin mo ang Diyos. Hindi ka dapat driven ng isang passion which naturally, nandyan yan sa'yo bilang kabataan, na ang magdadrive sa'yo, magtutulak sa'yo, ay hanapin ang mga bagay na magpapaligaya sa'yo, na magpapasaya sa'yo. Huwag. Dapat ang hanapin mo ang Diyos. Amen. He sought God. He sought God, the God of David, his father. Yung Diyos ng tatay niya. Amen. Amen? Kasi sabi niya, galing ni David. Di magaling yung Diyos niya. Di ba? Kaya anong sabi ng Bible sa Ecclesiastes? Dapat memorize niyo yan. Remember now thy Creator in the days of thy youth. Kaya engineering ang kinuha mo, architecture, teacher ang kinuha mo, law ang kinuha mo, ano man yan, BS English ang kinuha mo, BS Filipino ang kinuha mo, AB English, AB Filipino. Ano man ang kinuha mo, basta siguraduhin mo, yan ay kalooban ng Diyos. You have sought the Lord's direction in your life. Amen. Praise God. Build that foundation. So, let me ask you this afternoon, is your life founded on your relationship with God? Is your joy, is your satisfaction, is your sense of acceptance and significance, your self-image, is it founded, your sense of identity, kung sino ka, nakilala mo kung sino ka, anong dapat mong gawin, nakita mo ba ito doon sa relasyon mo sa Diyos? Or you're trying to seek acceptance and
You're seeking your self-image sa barkada. Maling pundasyon yun. Your relationship with God should be the foundation. Eto na. Okay. E di, 20 years old. Anong tawin mo ka din, Kuya Brad? 28, 30 ka? 30 po. 30. Pabira, 28 na nung na-mention ko. Nung isang gabi, 33 ako ng 33. Biglang na 28. Kasi malayo ka nun eh. Pero pag malapitan pala, mukhang 28. Baby face. Oh, baby face. Bira talaga. Okay, simulan natin muli. Anong ginagawa mo nung 20 years old ka na? Naghanap na po ng trabaho, Pastor. Ayun. Hanap na siya. What age did you have your first job? I think 21 po, Pastor. 21. So, something like that year, no? Talagang job-oriented na. Yes po, Pastor. Trabaho na. Pangkabuhayan. Yes po. Okay. Si Kuya JJ, Nagre-review po, Pastor, para sa board exam. board exam. Pero may nga struggle kayo diyan. Opo, Pastor. Si Ate Mayan, Kaka-graduate lang, Pastor. kagagraduate pa lang. At ngayon, hindi pa nagagraduate. Tagal mag-aral. Tagal mag-aral ni Ma'am Mayan eh. Pambira. Patayog kasi yung kanyang talagang, okay, si Faye, Nagre-review rin, Pastor. nagre-review na rin. Sino sa inyo dyan ang 20 years old na? Sinig. Sino na ang magto-20 sa inyo? Para sa inyo to. Pag na-establish nyo yung course, yung direction ng life mo, founded yan sa relationship with God, na-establish mo yung perspective mo sa buhay, hindi ka pinaapektuhan sa mga barkada, sa mundo, na-establish mo yan, okay, maganda yan, 16 years old, nagawa mo yon. Ngayon, itong gagawin mo ngayon. Pag nag-20 ka, tingnan mo yung ginawa niya, verse 3 pa rin tayo, verse 3. For in the 8th year of his reign, while he was yet young, he began to seek after the God of David his father, and And the 12 in the 12th year, he began to purge. he began to purge. Naku, meron siyang ginawa. Amen. Ha? Meron siyang ginawa. He began to purge. Anong ginawa niya? Judah and Jerusalem from the high places, and the groves, and the carved images, and the molten images. Alam niyo yung ibig sabihin ng purge? It means to cut it off. Any connection to you na related sa tinatawag na idolatry. Tingnan natin ulit yung verse. Just show me yung buong verse. Okay? Ayan he began to purge Judah and Jerusalem from the high. Alam mo itong high places kasi. Sa high places, meron siyang ginawa na mga altar. Maganda sana kung sa Diyos, kanya lang hindi. Sa mga pagan gods. These are gods they've learned to love. Gods ito ng mga heathen. Gods ito ng mga ibang bansa. And with your association with people in college, hindi mo namamalaya na yung perception, perspektibo, yung prinsipyo ng mga guru mo, ng mga naging classmate mo, medyo parang uling na nalipat din sa'yo kahit papaano. That's why I see some people na, okay, nung elementary active sa church, nung high school active sa church, matapos mag-college, wala na sa church. Nagbago ang pananaw. Dati nung bata, anong ambisyon mo? I will serve the Lord. Nung nag-college, do you want to serve God? Pinipilit mo na. Wala na. Bakit? Kasi napunta sa kanya yung ibang mga things of this world. Yes po. So, maganda na sa ganyang edad, naiisip mo na, teka, bago ako magsisimula ng karir, bago ako magsisimula sa next stage ng aking buhay, ano ba yung mga bagay na dapat kong i-get rid? Mag-detox nga muna ako. Tama dito. Detox. This is spiritual detox. Spiritual in nature kasi he was trying to remove idols eh. So this is a spiritual issue. Naintindihan niyo? This is not something related to physical na health. No. This is a spiritual issue. So all throughout your life, mga kabataan, mahalagang spiritual issue. So pag 20 ka na, isipin mo, mayroon ba akong natutunan ng mga prinsipyo? Kasi you get to associate with people eh. Pag halimbawa, nag-field trip kayo, marami kang makukuhang mga dyan, pananaw. Pag ikaw ay nag-duty, halimbawa, ilang months ka nawala sa church? 5, 6 months? Di ba? Nasa duty ka. Okay? O nasa OJT pala. Ano ba yung OJT? On the job training. So pagbalik mo, may kulay naman na yung buhok mo. Di ba? Pagbalik mo, medyo presko ka na. Di ba? Naiba. So anong gagawin mo? I hope this comes into your mind. I need to purge. Lord, ano yung mga bagay na kinakailangan kong maalis? So, he restored, the thing that he did is he restored the place of God in Israel.
Yung una, relationship with God. Pangalawa, restored. Binalik niya yung place ng Diyos. Sabi niya, alisin natin lahat ng mga yan. Tanggalin natin to, lahat ng mga yan. Basagin nyo lahat, tapon nyo lahat yan. Ibalik natin ang lugar ng Diyos sa ating bayan. Ibalik natin ang puri ng Diyos sa ating bansa. He restored the place of God in Israel. Amen. Unless you put God the first place in your life, you are not ready for anything in your future. Ulitin ko yan, unless you give God His place into your life, you are not ready for anything in your future. Kaya pagtatrabaho, pag hindi first place ang Diyos sa buhay mo, mai-imbalance ka sa priority, kapatid. Mahihirapan mong gawin ang Matthew 6:33. That's right. Unless na inilagay mo ang Diyos sa tamang lugar sa buhay mo, mahihirapan ka sa pagpapamilya. Tatandaan nyo, ang pag-aasawa, hindi lang kilig. Hindi dahil nakilig ka, kayo na. Ang pagkakilig, parte yan ng emosyon. Pero ang pag-ibig at pagmamahalan, commitment yan ng lifetime. At kung wala ang Diyos sa buhay mo, sa puso mo, sa isipan mo, sa tamang pananaw ng buhay mo, mahihirapan ka to cope up with the challenges of your life. Raising a family, raising up a child, plus and all of these things. Kaya that's when you see some Christians, sa mga ganyang edad, it's either nag-remain sila na faithful sa church at lalo pang yumabong ang kanilang service to God, or hindi mo na sila nakikita sa mga services. Wala silang involvement sa church because they have not realized they needed to restore the place of God in their life. Amen. Na iba self yung naghari na Kung anong gusto ko, kung ano sana ko masaya, wala kayong pake. Basta ako, masaya ako rito. Hindi na ang Diyos ang place sa buhay niya. Self na, mga kapatid. So it's very sad. I hope there is hope for those brothers and sisters that the Lord will still deal with them. The Lord still will work with them. Amen. Alam mo, kahit, alimbawa, pag hindi mo na ilagay ang Panginoon sa first place ng buhay mo, tapos nag-abroad ka, naku, lalo kang mawawala. Napalayo ka sa magulang mo, nagtrabaho ka sa Manila, nagtrabaho ka sa Baguio, lalo kang mawawala. Kaya kinakailangan you restore the place of God in your life. You are not prepared for any responsibility, any attachment, any commitment in your future as a Christian, not as an unbeliever. Kasi bilang unbeliever, wala kang pakialam sa church, walang giving, walang tithes, walang offering, walang first fruit, walang service, walang ministry, walang ganon. Basta importante, may pangkabuhayan ako, nabubuhay ako, may bahay ako, may sasakyan ako, nabibili ko ang pagkain ko. Ganyan ang utak ng unbeliever. What's, just for me. Pero pag Kristiyano ka, hindi You are made to honor and praise God. Amen. So, you are not prepared to honor God and praise God in whatever career He gives you, whatever situation you have at yung family, nakakaharapin mo if you have not restored the place of God in your heart. 20 years old. Yakita nyo, halimbawa si Kuya Brylo, nagdesisyon siya Maganda yung kanyang promotion sana. Kanya lang, iniisip niya ang Diyos sa kanyang buhay. So, dininay niya na lang yun. Refuse niya lang yun. Mahalaga, sabi niya, there's only one life. I can always earn money. Kung yun lang ang reason kung bakit ako nabubuhay, napaka-kawawa naman ako kung the only reason you live is to earn money. Saan naman yun? Di mo na madadala pag namatay ka. You realize that your reason to live is to honor and praise God. Oh, di ba? So, dapat yan ang makita ninyo. 20 years old. Okay, now let's move on. Further. Are you learning? Amen. Amen? Okay, eto na. Tingnan natin sa verse 19. Oh, karugtong pa rin to doon sa kanyang karugtong pa rin ito. Oh, verse number 19. Kabataan niya pa kasi ito Okay? And it came to pass, when the king had heard the words of the law, that he rent his clothes. Kasi dinala yung Biblia Sabi nila, King, nahanap namin yung Bible. Nakita namin yung Bible. Sabi nilang ganyan. So sabi niya, sige, basahin nyo. Yung binasa nila, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, yung mga batas ng Diyos. Habang binabasa, nalulungkot siya, nasasaktan siya. Sabi niya, look how we have broken God. Ang layo natin sa Diyos. Ibig sabihin, he has a deep passion for God. I pray that this generation of people, kayo, you will have a deep passion for God. A passion that can never be affected by any temptation of the world. Yung pag sinabi mong passion, you are consumed to the worship of God. Na talagang hindi ang mindset mo sa Diyos ay consumerism. Alam niyo ibig sabihin ng consumerism? As long as I can get something, I remain. But if I cannot get anything anymore, I back out.
Hindi po dapat ganun tayo sa Diyos. Hindi tayo faithful sa Diyos dahil may nakukuha tayo sa Kanya. That's right. Faithful tayo sa Kanya kasi deserve niya first and foremost. Faithful tayo sa Kanya kasi sinave niya na tayo. Alisin natin pagdating sa Diyos yung consumerism mentality. That's right. Although yan ang sistema pagdating sa mundong ito. Di ba? The law of supply and demand. Customer is always right. Consumerism, dyan tayo nagkakapital kung saan tayo, anong business ang ating itatayo. Yung mga consumers na tinatawag. But when it comes to God, hindi dapat consumerism mentality na, look, as long as I can get something from God, I will remain. Pero kung wala na kumakuha sa Diyos, alis na ako sa Kanya. Hindi po sana ganun. That's right. Sana meron kang heart, puso, mind, commitment at faithfulness sa Diyos na, Lord, I am serving you not because of what I can get, but because of who you are. I am here not because I need you to bless me, but I am here because of who you are. That was the heart of Job. Kaya tignan nyo, even when his life was shaken, his faith was never shaken. Because naka-intact sa kanya yung passion niya sa Diyos. Sana ganon ang prayer ko personally that our men and women, kayo mga nanonood sa Zoom at sa live stream, I pray that you have the same kind of passion for God. Amen. Kaya look, nung nawala ang lahat kay Job, nawala ang wealth niya, nawala ang family niya, namatay lahat ng anak niya, iwan pa siya ng asawa niya, nagkasakit pa siya. Anong ginawa niya? He just bowed before God. At sabi niya, the Lord give it, the Lord take it, blessed be the name of the Lord. In the midst of trial, he was not there saying, naku, wala na akong makukuha sa Diyos. Puro hirap na lang, ang napapala ko sa Diyos, alis na ako sa Diyos. Hindi Kundi sabi niya, Lord, ikaw nagbigay, kinuha mo rin, purihin ka. Amen. Remember this, mga kapatid. Remember this, mga young people. We serve God and we love God and we offer our life to God not because of what we can get, That's right. but because of who God is. He is God. He is God. He deserves honor and praise. So you must be driven by a passion of God's praise and worship. Kaya nung marinig niya yung bata, sabi niya, nasasaktan na siya, Lord, ang layo na namin sa'yo. Kaya nung ginawa niya, mga kapatid, he rent his clothes. Ang taas ng regard niya sa salita ng Panginoon. I hope that when you come to church, you will still bring your Bible. Hindi yung pupunta ka sa church, cellphone lang yung dala mo. Ba't wala kang Bible? Nandito naman yung Bible Hindi. May Bible nga yung cellphone mo, may commentary pa. At lahat-lahat na. Pero iba pa rin yung dala mo yung libro. The book. Bring the book with you. Pag nagkaroon na kayo ng opisina, may desk ka, lagay mo yung Bible sa desk mo. Pag pumasok ka sa trabaho, dala mo ang Bible. Pag halimbawa, ikaw ay business person, di ba? Hindi mo nakakaligtang ibahagi ang salita ng Panginoon. Mag-soul winning ka. See, that is how you live your life successful as a Christian. Isipin mo, konti na lang ang araw mo sa mundong ito, right? Oh, you will not pass that way once. You are 30 years old. 10 years has gone from 20 to 30. That 10 years, hindi mo na maibabalik yun. But if you look at it back and nakita mo that you have done what is right in the sight of God, in honor mo ang Panginoon, wow, what a blessing. Ito ngayon. Okay, let's move to 32 and 33. Okay? Dito na tayo sa verse number 32 and 33. Nawala kasi ako Sa verse 8 muna, sa verse 8. Okay? Verse 8. Now in the 18th year of his reign, ilang taon na siya? 25, Pastor. Amen. Nagbilang. 26. Ay, 26. 26 kasi 8 siya nagsimula 8 years old. Okay? Then 18th year, so 18 plus 8 equals? 26. Ayan. So 26 siya, he began to purge. Yun na yung ginagawa niya. Inaalis niya na lahat yan at nirestore niya yung ng Panginoon sa kanyang buhay. Look at verse 32. Tignan natin. And he caused all that were present in Jerusalem and Benjamin to stand to it, and the inhabitants of Jerusalem did according to the covenant of God, of their fathers. 33. And Josiah took away all the abominations out of all the countries that pertain to the children of Israel, and made all that were present in Israel to serve. Biro mo yan? Wow. Pag sinabi mong made all that were present, parang pwersado, no? Wala kang opsyon. Israelite ka, mag-serve ka. Made all. It was a decree. It was a, anong tawag dito? Yung order. Ano ba yung tinatawag pagka-order? It is an EO. Anong ibig sabihin ng EO? Executive order. Oh, di ba? EO ba yung sa eyeglass? Ayan, EO. Okay?
Made all that were present. Sabi niya, habang nandito kayo sa bansang ito, sa lupang ito, walang tao na naninirahan sa lupaing ito, sa bansang ito, na hindi maglilingkod sa Diyos. Ha? Executive order ko yan. Anong ibig sabihin? May influence na siya. Ginamit niya ang kanyang influence para akayin ang tao sa Diyos. Alam mo, pag hindi mo sinunod yung mga naunang steps, hindi mo magagawa na gamitin ang influence mo sa ganyang paraan. You will be weak to do so. But made all that were present in Israel to serve, even to serve the Lord their God. And all his days, habang siyang hari, they departed not from following the Lord. He was firm. He made sure lahat susunod sa Diyos. Lahat magsiserve sa Panginoon. Lahat mag-o-offer sa Diyos. Lahat ay dapat tumutungo sa templo. Lahat. Actually, ang ginawa niya pa nga rito, inayos niya yung bahay ng Diyos. Inayos po niya ang templo. Ginamit niya ang resources. Listen very carefully. Ginamit niya ang mga resources para ipaayos ang bahay ng Diyos, yung templo. Binalik niya yung mga priest. Sabi niya, oy kayo mga priest, tumigil na kayong magtanim. Bumalik kayo sa trabaho niyo bilang priest. Nirestore niya yan. Ibig sabihin, prioritize niya ang gawain ng Diyos. Ngayon, may career ka na. Sipin niyo maigi. Tatrabaho ka na. Kumikita ka na, may pangkabuhayan ka. Praise God, He provides for your need. Pero dapat meron kang greater cause than just meeting your needs. Because if you just work to meet your need, you are going on a cycle, a miserable cycle. Kasi you work to meet your need. So you meet your need, so you can go and work again. And you work again, so you can meet your need. And you have to meet your need so that you can go and work again. Because once something stops there, all you have to think is, I'm dead. What a miserable cycle. Kaya dapat, you work not only to meet your need, you must have a cause greater than yourself. Amen? Buhay pa ba kayo dyan, mga lalaki? Dapat alam nyo, kayong mga lalaki, marunong kayong mag-amen Mamaya ha, sa service, nag-amen kayo. Okay? Gawain ng Panginoon. A cause greater, a cause bigger than yourself. You see? Kaya, ginawa niya, pinaayos niya yung templo. Mga kapatid, what a blessing. May ganyang opportunity rin tayo. Amen. Sa Claveria, may property na. Amen. Later on, magpapatay ng building. Praise God. Dito, next year, wow. Wow, amen. Are you excited? Excited po, Pastor. Alam niyo ba, itong mga adults natin, ilang years lang nila may enjoy yan? 10, 15 years. Di ba, Tita Beng? Nandiyan ka, Tita Beng? 60 years old ka na, di ba, Tita Beng? May 10 years ka pa kayang mabuhay sa lupa. Sapay lakuma. But life is too short and time is so precious to be wasted. Ayan. Basta ganyang kataga, Tita Beng yan. Okay? But they can only enjoy it for 10 years. If the Lord allows us to live up to 70, 35 years pa tayo. Kaya sana, hindi yung nagkatrabaho ka na, linipat mo Met-Tente Church. Nagkaroon ka na ng pangkabuhayan, linipat mo ti trabaho itiyapo. Mali. Napagaganda ang buhay ni Josiah bilang isang halimbawa. That he used his resources, the resources of the nation, he used his influence. Sabi niya sa mga tao, let's rebuild the temple. Let's put back the priest. Let's have worship. Let's have the singing. Let's have all of these things. Gawin natin yan sapagkat yan ang ating purpose bilang bansa. Hindi tayo Israel ngayon, pero alam niyo ba, tayo ay banal na bansa ng Diyos. If you are a saved person, you are a member of the local church. We are a royal priesthood. We are a holy nation. Tayo ay bansa. Tayo ay hinirang ng Panginoon to show forth the praises of Him who had called us out of darkness into His marvelous light. Huwag niyong hayaan na ang kadiliman ng mundong ito i-overtake ka. Make a difference. Yung ating team is stand and make a difference. And all of God's people say, Amen. Ayun. What a blessing. Kaya kung nag-take note kayo, mga kapatid, pag kayo nag-take note dyan, yan lang magiging guide ninyo. Hayaan nyo na kung may mga young people, kasi minsan ang tanong nila, Pastor, may mga young people na kahit anong encouragement mo, ayaw mag-involve. Huwag ka na mag-spend ng time doon, may stress ka lang. Wala ka talaga mapapala. Pumunta ka na lang sa mga young people na alam mo, they are willing to listen, they're willing to learn, they want to grow, and they really pursue God. Yan ang mga masarap na tulungan. Pero hindi ibig sabihin, napabayaan na natin yung mga ayaw makinig. We still pray for them, we still encourage them, we still admonish them. Amen?
Pero alam nyo, hindi naman pinipilit ng Panginoon. Actually, dapat ikaw mismo may puso ka sa Diyos eh. You don't need to be forced. Dapat ikaw may puso ka para sa Panginoon. Amen? Yun. Okay? So to God be the glory for that. Ngayon, edi 30 years old ka na, Kuya Brian. Oh, ano kayang ginagawa na ni Josiah nung 30 years old? Baka nag-asawa na, Pastor. Ayun. Kaya, nako, sinasabi mo ba yan kay Kuya Kuya Jan Jing, Joseph? opo, Pastor. Anong masasabi mo, Kuya Jan Joseph? Panalangin natin, Pastor. Ayun, pambihira talaga ha. Ilang years ka ba mananalangin? Yun ang tanong eh. Okay? So, I hope you enjoyed and you learned something from the message. Mula 8 years old, grabe no? 16 years old, 20 years old, 26 years old. Yun yung mga significant na sequence at episode sa buhay ng isang kabataan. Okay? To God be the glory for that. Amen, Pastor. Go ahead. Ayan po, no? So sa ating mga ka-BYI, maraming salamat po sa pagtutok sa ating Doc Talk. And I would like to remind everyone and encourage everyone to please subscribe po sa ating YouTube channel, yung ating Hosanna Bible Baptist, Hosanna BBC pala. Yan po yung ating channel, no? So ano po ang pwede nating gawin pag nakasubscribe kayo sa ating YouTube? You can review all po ng ating mga messages ng ating pastor. At syempre, pati na rin po yung ating mga episodes ng Doc Talk from Season 1 to Season 3. Amen. So subscribe kayo kung meron kayong account sa YouTube. Amen. Kaya samahan niyo muli kami next week, mga kapatid, mga BYIers, sa isa na namang masayang kwentuhan, exciting na mga games, at nakakabusog ng mga lessons, topics, at testimonies na nagbibigay aral, lakas, tibay, at direksyon para sa ating lahat. Kaya naman mga ka-BYI, Tayo natin makinig. Makipagtalakayan. At matuto dito sa Doc Talk! Amen. God bless you.